Hi guys, mag-rescue tayo ngayon ng backhoe number 76. Yung problema niya, hindi daw siya andar. Okay guys, nandito na tayo. Maka, bisa makatang tadi ke? Yoi, kira-kira ako po dyan yun. Di bakon sila ba? Mag, Ay, nala. yoi, kira-kira. Sibuk na to gamay, sibuk. Yan yung operator guys. Oh, wala yung tisoy nga kuan. Agi kiyo. Okay, try muna natin i-start. Ay, wag naman ka dayo. Barbis na. Stereo lang battery. Walang power guys. Tingnan muna natin yung main switch. Kanin dali. Wala wire mo. Ito. Naman. May lapos. Ah. Okay yung main switch. May nag-ilaw guys. Kunin natin ito. Ito na ito. Ito po ito. Yan guys, may umilaw. Palitan muna natin ang fuse. Off mo ng susi. Okay guys, palitan muna natin guys ng fuse. Tapos i-on natin yung susi kung putok. Yan na, wala nang ilaw. Pag umilaw yan, ibig sabihin pumutok. Eh, yun, nakauna. Nag-wiper. Off natin yung wiper. Saan yung wiper dito? Ito. Okay. Tapos naka-on na yung monitor dashboard. Tapos i-start natin. So, try natin mag-start. Try natin i-start guys. On natin. Okay, may monitor na. May display na. Tapos start natin. 1, 2, 3. Start ako dyan ah! Okay. Start na siya. Gumana yung RPM. Tingnan natin ang RPM. Tingnan natin ang actuator. Ito yung actuator niya sa ilalim. Off muna natin yung makina guys. Off sa makina mo. Uy, lihok man. Kaya otro. Pikas. Pikas. Jer. Tanaw daw ang actuator na kung ni Bira ba. Tingnan natin yung cable niya guys. Kung gumana ba. Tingnan mo Bira. Putol siguro na. Ito yung actuator guys. Man. Parang putol siguro dun sa ano. Ay, nadang. Hindi na naman eh. Yaw. Ha? Yan naman eh. Murag. Murag. Putol na ba? O, manang yung cable.
Tanawa daw dito. Naman, oh. Atro daw mo. Atro. Hindi gumana guys, pero yung motor niya. Gumana yung motor guys, pero hindi humila yung kable. Hindi nahila. Baka putol. Tanggalan na, Mike. Yan yung ako ito. 3C na. Tanggalin yung actuator guys. Actuator motor. Gumana yung motor ng actuator, kaya lang hindi niya nahila yung kable ng throttle. Baka yung gear ng motor mga biyak-biyak na. Kita ka, Jer? Yan si Jerry Pilisarta. Yung pinakamalakas na batteryman. Ito si Mike Gimarangan. Ito yung operator namin, oh. Guwapo. Si Continente. Ay. Present. Sa kuan, sa Libertad, sa Tulay. Di ba na sa Damayan ba? Damayan. Bonbon? Damayan. Tatanggalan na yung cable. Abrihan ng Ay, oo, dumayan. Abe, utara raw dito kuslit mo. Paminawa raw na yung nilihok mo. Yung wala posible. Bakit yung gira na. Nilihok ang kuan. Ang kable. Paminaw na mo. Wala. Ay, wala daw. Bila man, bila. Wala. Libera da. Oh, bila man. Di kay Sumpay man yan. pagbira karon. Pero kanina tanaw na to. Murag wala na yung bira. Ay. Ito yung motor niya guys. Ano na. Tanggalan niya kasi basig buak yung kuan. O basig kani diri mga kaning diri kito yung kuan mo slide na ba. Akan sa tanggal na. Kana diri mga buak kasi gali. Wala gud mo ba? Dira players mo. Ito ba express na kasi. Ito na yung ano dyan, ano? Ano lang ba? Tanggalan sa naman. Basa na ba? Ay, ang cool. Kato na to yung ka. Nakailungnos. Wala. Wala naman to. Flyer. Kaya sige. Ay ikutin natin tong anong tawag dito? Saptik. Tanaw daw na, Jer. Panilihok. Tidak ba? Apa siya? Ha? Sige lang. Panilihok banget. Panda, cable. Wala. Wala. Wala? Ando siya. Wala ginilihok sa gamay? Wala. Putol ni ba? Putol siguro to guys. Sige na, Mike, tayo ka. Ginilihok mo sa gamay, putol ginabas. Clockwise man eh. Ha? Clockwise. Ayoko na, Mike. Oo, kunigahe oh. Humok. Humok naman. Wala. Putol yun na. Putol na. Or kaning gear diri. Ay. Kani. Tayo kani. Ayo, ano? No. Putol na ba? Kalog dito le. Ha? Kalihok. May kalihok. Wala ko meron. Ano? Putol. Wala ko. Okay na eh. Wala na yung kable.
Yung kable na putol na sa ulit na ay malahoy na. Ay, yung keyboard. Malahoy na. Wala na. Na, dire ba na sa Sangit. Okay guys, solve the problem. Palitan na lang natin bukas ng actuator. Ano yung guma? Ito guys, oh, putol na yung kable guys. Ah, putol na kable. Ah, Mike. Yan. Yan guys, oh, wala na yung kable. Putol na, kaya hindi na siya mahila. Okay, balikan natin bukas guys. Tanggalin muna natin to. To be continued. Kung sila nag-bed. Saan, tanggal na? Oh, tanggalan na entero. Tanggalan na na, Jer. Bro. So guys, patol na guys, oh. Halitan to bukas, balikan. Uwi tayo muna ngayon. Iyak muna yung operator ngayon guys. Ito na yung bagong actuator guys. Okay, ito. Ito yung sira. Balikan natin yung backhoe kahapon, backhoe 76. Pinamangkulan. Magallanes. In-adjust mo na yung kable ng actuator. Okay. Up. Balik. Balik. Pikas, pikas. Down. Okay. Under. Take him out, Brad. Oh, Okay, under. Alright guys. Okay na guys.